alam niya na pag nag-retire siya rito, meron siyang good future. Meron akong mga kapatid at mga anak na medyo mga pilyo din eh. Mga sabi mo, huwag kang lumabas, lalabas, kung ano anong ginagawa. Eto mga to, parang anak ko rin to. Si Terrence naman, oh nako, sabi nila very very hard to handle. Baliktad, ang bait naman nun. Sobrang bait nun. Eh, tsaka naintindihan ko yung kanyang hilig eh. Magmula nang nag-join siya sa club natin, naalala mo, nung tinrate yan for a SIM card eh, naalala mo, ibig sabihin, get out! We don't like you. Impossible to handle this guy. Pero sa atin, napansin mo ba? Ang bait niya, meron ka ba narinig na istorya? Wala na, magmula nag-join siya rito. Bakit? Kasi may access siya sa akin eh. Pag na nagka-problema, text siya sa akin. Parang, boss, anong problema? Ay, wala, ay, ito gawin mo. Tulungan kita. Solve! Ano pa problema? Pare, wala nang pagpaproblemahan, di ba? Si Calvin, hindi lang kami nagkaroon kagad ng pagkakataong mag-usap kasi pandemic. Pero, pagka nagkaroon kami ng pagkakataon mag-usap, I'm 100% sure this is already his home. Dito na siya magre-retire. Bakit? Kasi mga batang kalye tayo eh. Pwede ko makausap yan ng heart to heart. Pwede ko yan mapakiusapan at pwede ko yan ma-advisean. So therefore, alam niya na pag nag-retire siya rito, meron siyang good future. Maiiwan siya magtrabaho dito. I will assign them to do something else. So, in short, sigurado na yung kanyang future dito at wala na siyang problema.